Alright mga ka-trip, meron ngayon tayo ditong NMAX version 1. So dinala sa atin to dito, maingay daw ang makina. So panda rin natin, tingnan natin kung ano yung ingay ng makina. Yan ba? Tatakpan ko po yung tambucho para malaman natin kung saan mismo nang gagaling yung tunog. Po yung unusual sound. So yan po yung aalamin natin kung ano yung tunog na lumalabas ngayon dyan sa makina niya. Yan po. Hulaan ko lang yung kung ano yung sira niya. So possible to pwedeng connecting rod yung ganyang klaseng tunog. Alright, tingnan natin. So mga ka-trip, ito na yung connecting rod assembly natin. So kakalugin natin siya para malaman natin kung may diferensya. So maliit lang na tunog yung maririnig nyo, pero yun yung tumutunog kanina na malakas dun sa makina nung pinatay ko siya. So ito siya guys, ako. Naririnig nyo yung maliit na tunog na yan yung umiingay kanina na malakas pag pinaandar mo siya. Ayan, konting-konti lang yan. Pero ang laking epekto ng tunog niya. Alright.
katrip, natapos na natin buuin yung yung NMAX version 1, nakabit na natin lahat. So nakabit na rin natin siya sa chassis. So papaanda rin na natin ngayon siya. Tingnan natin kung nandun pa rin yung tunog na maingay. Alright. Tatakpan ko yung tambucho para marinig nyo na yung normal niya na tunog. Ayan, narinig nyo. Yung dating tunog niya pagka tinakpan ko yung tambucho, sobrang ingay niya. Patok talaga. Ngayon wala na. Alright. Kakabit na lang mga flarings yan. Thank you for watching.